May nagbigay din kay Ina ng 1,000. Ito ay galing kay Manong birthday. Thank you so much. Good morning mga ka-dragon! Ayan, kumusta na kayong lahat? Nagkakagulo kami dito ngayon sa tindahan. So yan, tinanghali kami ng punta dito gawa ng syempre church duty muna before anything else. Ayan mga ka-dragon. Bali nagluluto na tayo ng fried chicken at mamaya naman ay spaghetti para sa ating mga daycare dito sa Barangay Manood. Bali sponsored ulit ito ni Manong Kit. Ayan, thank you so much Manong Kit. Nagkakagulo kami guys kasi nga marami ka pang matulungan. Ayan, nag-umpisa na tayo magluto ng ng ating fried chicken. Guys, sobrang thankful kami kasi nagiging way na kami para makatulong sa mga sa mga bata. Yan, marami tayong napapasaya. At yun pa lang guys ay na kami, masayang-masaya na kami kahit na hindi naman kahit na hindi nang galing sa amin yung pinapamigay namin. Yung yung kami lang yung nagiging daan ay okay na kami doon. Thank you so much sa lahat ng mga nag-i-sponsor. Yan, alam niyo na kung sino kayo. Yan, maraming salamat. At mabuhay pa kayo ng mahaba. Ay, ante, parta ka magluto. Ay na, darsam. Ay na. Ayan guys, ang ating fried chicken. Ayan, naghahabol ako ng lugaw at may naghahanap-hanap ng lugaw. Hinabol ko na tong dapat to, hindi na kami magluluto dahil napakarami namin lulutuin ngayon. Kaya lang nanghihinayang naman ako sa kikitain. Lagyan mo ng sabaw guys para hindi magtalsik. So ayan guys, bali ito yung ating ipapamigay na chicken. Ito guys, hindi ito ipapamigay, panindayan guys. Ito naman pang kinabukasan. Pang para sa ikabubuhay naman namin ito. Harot ah. Mansur ka nga, JD? JD, mag-mansur ka nga. Sabi na before 10. Sarampya. Dito na kami nagluto sa labas, mga ka-dragon, at grabing init sa loob ng kusina. Dalawang kalan na para mabilis. Kukunin kasi ito ng dadalhin namin ito ng 10 AM. So anong oras na? Magagahuli kami. Sarapan ng spaghetti. Kung may sekretong sangkap yan, hindi ko sasabihin kung Wow! Baka marinig ni Kuya Alan eh. Baka gayahin ni Kuya Alan eh. Lutuan na yun dyan ng Hoy! Wow! Kuya, anong gusto mo? Hamburger? O kwan? Yung sausage sisig. Pampatalino sana eh. Papaitan. Pampatalino. Baka kwan? Baka mamam, madimot Kasi tayo mag-kwan. Pati dalikan mo na. Lahat ay busy. Lahat ay may gawa.
Yun, ang sarap. Cheesy spaghetti. Tara guys. Tara, anong oras na? Alas 10 na. Kasali ka sa kanila na? Kasali ka? No, hindi ka kasali. Dito na sa... Ay, hindi ka kasali dyan! Hindi ka kasali dyan! Ay, wag na mag-jacket. Nag-ice cream na rin kaya. Kaya nga. Hindi yung pansana, ganyan pa niyo muna. Yung samang yan. Yung Bente. Ayan, good morning. Good morning po sa ating lahat. Ayan. Nandito po kami ngayon sa sa Manood Daycare Center. Mamimigay tayo guys ng ng chicken, spaghetti, tsaka payong. Yung payong guys ay galing kay Sir Robert at kay Ma'am Loida. So sobra dun sa amaling ulong, naisipan namin na dito na lang ibigay yung sobrang payong. Kung sino yung nandito ngayon, yun na lang kayo bibigyan. Ay na bata, nagutom na ba kayo sa pag-aantay sa amin? Pasensya na hindi kami nang dating. Dapat ba kuya na ba sila? Ay, hindi pa naman. Sinong sasayaw? May payo. May pa-intermission sila. Paatuhod, balikat ulo. Paatuhod, balikat ulo. Baliktarin naman. Ulo. Balikat ulo.
may payong ka. Ano sabihin mo? Ano sabihin? Ang kulay. Kulay pink. Wow. Pink. Ano sabihin? Ay, hindi ko lang sabihin na niya. Oh, nag-dance din daw siya. Hindi, lahat kayo meron naman. Hindi, lagay mo sa bibig yan. Dali tayo! Dali tayo! Yan, thank you Sir Robert sa papayong sa mga bata. Ayun pa rin. Ay pala si JD. Upo ka dito, JD. Yay! Yung mga parents naman daw. Atuhod, balikan ulo, paatuhod, balikan ulo, paatuhod, balikan ulo, tumagak tayo at Dali na, upo na. Nakaupo. Padaan mo na. Saan ka Ano po? Dito ka na lang, Doon ka na daw. Bakit? Mga magets sa mga bata, baka nagtataka kayo kung sino kami. Ang gusto lang din namin kami po ang mga Dragon Fruit Ladies Official. Gusto po kami sa mga bata dito sa San Jose. Ayan. Nabiyayaan tayo ng mga sponsor na may mabubuting loob para matulungan tayo. Matulungan yung mga batang katulad ninyo. Ayan. Ito ay nanggaling sa mga sponsor natin na mga nasa ibang bansa. Ayan. Tinutulungan nila yung mga batang katulad ninyo. Kaya masalamat tayo sa ating mga kababayan na mabubuting puso. Ayan. Thank you so much kay Sir Manong King. Ayan. At salamat mga sponsor natin. Thank you so much. Thank you so much. Siyempre kay Robert at Pagpanoy. Hintayin mo kung may isahin na. Thank you po. Ano pa? Ate, yung tinidor nila ay. May ano ka ba? Wait lang. Yummy? Ano sabihin? Ano sabihin? Busin mo yan Ano ba't malaki sa maliit ah? Chicken siya. Dapat nagpili ka ng malaking chicken. Maliit yung napunta sa'yo. Sa mga mother, baka pwede subscribe sa aming YouTube channel. Sino ba wala? Ano sabihin? Ano sabihin? Ulit, sabay-sabay. O, sabay-sabay ito.
Sabay-sabay daw. 1, 2, 3, go! Isa pa. 1, 2, 3, go! Hindi ganyan mag-thank you, ha? Hindi ganyan mag-thank you. Isa pa. 1, 2, 3, go! Welcome! Ganun mag-thank you. Hindi galit mag-thank you, do you, ha? Ha? Sana si ma'am. Kumain muna. Sabihin na nag-checking magkain na. Ayan na, magkain na. Leo! Candice, tingin dito. Candice. Welcome! Hindi, bigyan natin dyan sa mga mga dyan. Oh, may payong ka na? Sino wala pang payong? Ikaw meron ka ba? Ito po, wala. Meron na po yan. Ito ay pink. Enjoy. Pink daw, Jen! Ay, ganun din. Ayun na, magpalitan sila ng silaw. Ito wala. May tatlo pa yata doon ng tay? Wala na? Hindi, may tatlo pa doon. Kasi sabi ni ma'am kanina, 20 lang sila. Hindi, 19 sila, 19. So, isang, ilan lang yung 20, di ba? Isa na lang 23 hula. Ikaw wala. Kunan mo na lang doon. May tatlo pa doon. Sino wala? Ay, ba't wala siyang tsaki? Ay, ate, bigyan mo tsaki, no? Ay, galit na tuloy siya. Ito na, ito na. Meron na po wala. Ay, wala din. Ito si mama. Dalawa po. Wala din. Ito din po. Ay, wala na. Sabay mo na kanina. Welcome po! Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po sa ng aking mga parents at saka mga bata dito po sa Manood CDC ay nagpapasalamat po lalo-lalo na po kay Sir Robert at saka kay Mami Kit and also po sa mga Dragon Boat Ladies Official. Maraming salamat po kasi kitang-kita naman din yung mga mukha ng mga bata at excited po talaga sila sa mga pagkain na inihanda ninyo kaya nagpapasalamat po kami ng sobra doon. Isa din po, meron din po sana kami gustong ipakiusap sa inyo. Gusto po sana namin magkaroon kami ng mabibigyan po ng pagkakataon, mabigyan po sana kami ng vitamins po ng mga bata. Kasi po medyo marami po kaming mga medyo mababa ang timbang at nangangailangan po talaga ng vitamins. At saka isasama na rin po namin, karagdagan po pala sa gusto rin po namin sanang magkaroon ng reunion yung aming classroom kasi po para po yun sa ikagaganda ng aming classroom kasi po medyo maganda pong tignan kapag merong reunion. Ayan, ito po yung kanilang classroom. Yan, ipakita niyo yung payong niyo.
na lang? Nabusog ka? O, tamang-tama, magamit niyo yung payo at mainit sa labas. Thank you, ma'am. Sige po. Eh, sali ka na, Bibe. Dali, ako na yung payong. Ayan o, ginamit na nila yung payong o. Dali na pa rin na masira. Ano? Eh, mami, ano kayo? Guys, itong natira, pamimigay natin dito sa mga katutubo. Ito sila, ang dami nila. So, sayang naman. Kung natatandaan nyo guys, si Ina, yung kausap namin nung nakaraang vlog namin. Last episode lang. Nandito siya ngayon. So, yan. Ano ba daw kasing ginagawa? Tradition nila, kailangan 10 days daw sila dito. Sa barangay? Kasi na nagaluto-luto. Pero nailibing na. Saan yung patay nila? Nailibing na. Yung araw din na yun. Yung matanda. Kasi nga hindi yun nakakabaong. Yun o. Eh, sali ka na, dali. Tara. Eh, sali ka na, dali. Ayun si Ina. Nagkita ulit tayo, Ina. Kailan ang balik niyo sa bundok, Ina? Bukas. Ay, bukas. Ang dami nila, guys. Dito nga magkain. Loko ng manok mo. Ang manok. Kasi namatayan kayo. Bukas na lang ugalian ng mabuti. Manok ang niluto nyo ngayon. Ilang manok? Unahin ko yung mga bata. Marami? Ay, 7 manok. Dami ah. Kung may matira, sayong mga ilang mga ate. Yan o. Dami o. Mga paknaw na manok, magkain doon. Opo. Sa inyo yan o. Hina. Bigyan nito na, diba? Kaya nga. Hina. May surprise kami sa'yo. Hina, ibigay na natin. Magdaan na lang siya sa tindahan. Punta ka dun sa tindahan namin, alam mo pa, tama ka. May bigay kami sa'yo. Huwag kami bukas. Bukas? Bukas? Ah, sige. Baka hindi ka magpunta. Magpunta yun. Kahit isa lang ako. Punta ka. Oo. May bigay kami sa'yo, Hina. Huwag ka maingay. Secret lang natin. Sige na, bigyan natin yung mga bata. Ayaw, ate. Ito, puluto na ito. Saan na yung... Bata, si Ayaw, patay lang na. Akin na po yung Pa? Isang payong. O, sige. Bigyan. May anak ako maliit. O, sige. Ante, akin na isang payong. Gaya yung isa. Salamat para may payong kami. O, sige. Baby na lang. Ayan, baby. Ate, bigyan mo sa baby mo para may pampayo. Napahingin ako, ma. Kuya, ba't naka-gloves ka? Wala ka ng damit? Kaya ko na dami. Naubusan? Yung mga bata tapos na, nabigyan na lahat. Ante, bigyan mo na. Dali lang. Oh, dali. Sa mga... Hawakan mo na lang? Guys, wala tayong plastic kasi. Hawakin na lang. Yung wala pong ano. No, si Ina o, nag-aabot. Ito yung mabigyan natin yung mga bata. O, sino pang Ina? Mayroon na yan. Wala pa. Ha? Chen, ito pa bigyan mo daw yung bata. Wala ka na meron. Pagdana mo. Agla pa ka. Bata. Sini, baka. Isa ka din tao. Oh, tingnan dana na. Diyan ko yun din. Walang yung ano, kutsara pala sa spaghetti. Ay, ate, bigyan mo na lang yan. Oh. Mama, wala mang ano, naubusan. Kutsara pa yun eh. At tabakin na dan. Mo binigyan ko nito. Ano daw?
O, sino pa? Ay! Namatay? Ay, ayan yung anak niya? Nung namatay? Dalawa. Saan yung isa niyang anak? Saan yung nilibing tayo dyan ba? Sa simenteryo po. Buti hindi niya nahanap-hanap eh. Walang nanay. Ay, yan. Anak niya? Magkapatid yan sila. Asan ang tatay po niya? Isa lang. Asan po ang tatay? Yun po. Doon na sa ano. Sa kanan niya ako na baka meron pa yung ganito. Baka nang kayo. Welcome po. Yun ang tatay niya po. Yun ang matakaw. Ang sarap naman sa pakiramdam. Titink ko Ay, Malapit ng buwan. ay, yun yung nagatago doon. Bakit siya nagatago, te? Ganyan. Ugali. Ay, hindi pwedeng puntahan siya? Ugali ng mga bukid. Ay, saan siya? Hindi siya pwedeng lapitan? Ay, gano'n. Yung may PA? Ay, Ayun, oh. Ay, hindi pwede siya lapitan, te? Guys, pwedeng siyang videoin, te? Pwede siyang videoin? Ay, ito guys yung asawa niya. Sabi nila hindi daw siya pwedeng lapitan. Hindi po pwedeng lapitan? Pwedeng lapitan pero hindi nyo pwedeng pasalitahin siya kasi Ah, bawal po. kartulina ang tahong yan eh. Nakulong eh. Ah, ayun yung manok, oh. Hala, bakit yung manok? Alay nila, gano'n? Yan ang namatay ng asawa, balo ang tawag namin sa Ilang kanya. araw po siyang magganyan? Mamaya bukas ng umaga malaya na ayos na. Ayos na siya. Ilang araw po siyang nandyan? 8, pang-8 dito. Diyan na rin siya natutulog? Hindi, dito sa may Ay. nakakulong na yan oh. May Bertolina talaga siya. Hindi ka Binabartolina. pwedeng magpakita, hindi ka pwedeng makiusap sa mga tao. Oh, ganun pala. Igalang mo yung namatay na asawa. Anong kinamatay kasi noon ng asawa? Sakit po, sakit. Galing sa ospital po. Hindi na nakayanan, hindi niya tinanggap yung gamot. Taga saan po kayo? Monteklaro. Diyan lang po kami sa Manteklaro. Ito guys, so kung mapapansin niyo yung sako na yan, diyan siya natutulog. Yan ang pinaka-Bartolina nila. Opo, Namin. Bartolina. Taga saan po kayo? Barangay dito sa Manood din kaya lang ang sityo Parang namin. kilala ko to si Kuya eh. Parang Nabat ako, sinabat ako. Taga- Galing din kami dyan kay Kap Bermudez. Bermudez. Oh, nagbigay din siya ng kunting tulong dito kay kailan po kayong babalik ng bundok? bukas po, bukas. Hindi po siya pwede magkain? Ngayon nga, pwede siya magkain pero walang may nakakita na siya ay kumakain. Ay, gano'n. Dapat nakatago? Nakatago talaga. Kahit mukha nga lang niya, eh, hindi pwedeng ipakita sa atin. Kasi parang hindi mo ginalang si namatay mong misis. Ayun po yung tradisyon nyo. Iyon po. Tradisyon nila. Bilang buhid. Matagal ni Kuya pala dyan, no? Di bali last day niya na ngayon, huling araw na. Pag kasi kasi may balo rin po, balo na mag-aayos sa kanya. Ang balo kasi na dating balo na yung baga wala na rin asawa, siya ang magsasabi na mula ngayon ikaw ay pwede nang gumala, pwede ka nang Dapat balo rin yung magsabi sa yan. Yan, fase Ang ganda ng damit ni Kuya. Oh. Hindi, alay alay nila. nila. Kaya lang naabala kami dyan sa inyo. Alam mo, sensya na po. Pasalamat nga ho. Pasalamat nga kami kay nga. Ayan na po yung manok. Naging kwan na, prito na. Ay, wag. Kinain nyo na. Ay, kung pala yun. Alay nila. Meron silang ritual na ginagawa. Kutara na, baka makaistorbo na tayo. Hindi. Sige po, at sana ay mapayapa kayong makarating sa... Saan po kayo nagsihan? Marami po salamat. Ang layo mo na, palakad lang po kayo lahat. Si Sir Felipe nga, abot na abot. Sana sa susunod makabalik kami sa mga Ang kon namin, Bundok-bundok. ang mahirap lang sa amin ngayon ay yung isang araw. Ngayong araw hanggang bukas, yun ang mahirap. Wala na kayong source ng pagkain. Wala na. Sige po, sana ay sa mga susunod ay mayroon kayong makakain dito. May magbigay ulit. Malay niyo po, baka mayroon po ulit na magbigay po sa inyo. Wala pa man yun, kung sakali, pinapasalamatan na namin yung mga taong magtumulong sa amin. Okay po. Sige po, tayo. Una na po kami at baka maistorbo na po kayo sa ritual po ninyo. Sige. Maraming salamat sa inyo. Sige Sana po. marami pang tao na katulad ninyo. Opo. Salamat po. Ingat po kayo. Ingat po kayo sa pagbalik sa inyong tribo. Mag-ingat.
Ina! Ano yung usapan? Ina! Ito si Ina. Saan ang daan nila pa uwi? Dito din? Ito lang, kapatid ko. Di ba dito ka magdaan? Tapos kapag ganun lang? Kailan uwi niya? Yung pag-uwi mo nung panahon? Wait lang kami nga. Malikasan na. Hindi ko alam yun, nakalimutan. Sila bukasan ng oras na magdaan. Hindi, mamayang hapon na lang daw siya punta. Mamayang hapon na lang, te. Para hindi siya magsabay bukas. Pag di ka punta, Ina! Ina! Pangbili mong bigas. Kapatid ko. Samahan mo kaya, Ina. Doon sa may eskwelahan, yung kainan doon na yung dito sa may marami. Alam niya yun, alam niya naman yan. Natandaan mo na? Oo. Sige, Rod. Natandaan mo kami, Ina. Yung nagbili ng iyong saging. Oo. Hindi pa nahihinog hanggang ngayon. Tapos ganyan na lang yung manok doon. Ay, hinog na pala. Hinog na daw pala. Sige po. Ayan na si Ina. Hindi pa kayo Namasyal si Ina. Kailan ka mag-uwi? Sige, magsayaw ka nga. Kagaling pala ni Ina magsayaw eh. Sige po nga, te. Ako? Ay, nakarana kami ni Ina. May Sama mo yung kapatid mo, Ina. Dayo. Sino po? Mas matanda po siya? ading. Aba, nakakatuwa to si nanay kasi ano siya, joker. Oo, jolly. Go na go. Dayang. Na, datay. Wala kang partner. Partneran mo lang. Wala. Marunong ka mag-chat-cha? Apat na yun. Marunong ka mag-chat-cha, Ina? Tugtugan mo ng pala na daw. Ina, marunong ka mag-chat-cha? Chat-cha-cha. Chat-cha-cha. Di ka masikugkan. Ano pong pangalan niyo? Hindi natin Pa? Umbak? Aba, umbak talak pala to. Magaling magkarate ah. Umbak. Chat-chat daw kayo ni Kwan ni Ina. Tay. Pares kayong walang ngipin nun eh. Dito tayo. Gusto niyo po ng ngipin? Kayo na lang ngipin niya. Hindi naman ginasuot. Ina, kapatid! Ina! Naghahanap ako ng patro. Kapartner daw oh, kapartner. Pero ang kamukha niyo po si Auntie Paseng. Pares po kayong maliit ang mata. Pero mas maganda si Ina, no? Ito, sabi ko daw. Dali dito sabi. Mag-chat-chat daw kayo ni Nanay Umbak. Dito, one. Pagalingan. Nakuha isipin mo. Dari-dari-dari. Alam mo na ako sa mundo. Naperdidan. Wala akong ipira. Sa Auntie Paseng katawa. Dari-dari-dari. Tignan mo? Gusto mo na ng ngipin? Oh, Nay, magic baga. Di ba wala siyang ngipin? Paglabas niya yun mamaya, may ngipin na. Oh, magic yan, magic. Tingnan. Ha? Oh, magic oh. Oh, magic, Nay. Oh, na yung may ngipin na magic, no? Magkamukha. Eh, sa Auntie Paseng eh, masawig. Ay, pasay, pasok! Gusto mo ka ng tipasay? Oo, kasi pares sila ng mata. Tabihan mo nga, tay. Magnipin ka rin, ante. Mangipag ka. Ibigay niyo na lang nga kay Ina yung mga ngipin ninyo. Huwag ka muna mag-ipin ng pep. Yung kamukha mo nga si Ina. Sabi kayo. Kamukha. Picture. Ang magkakapatid. Ano, walang kapatid ni Ina. Ang nawalang kapatid din Tiligaya at akbayan mo Nancy sila, Ina. Paseng. Dito, yan, sa kabila ng Kiss mo, Ina! Kiss! Ayan guys, may nagbigay din kay Ina ng 1,000. Ito ay galing kay Manong Bartek. Thank you so much. Wow! May pera si Ina pag Pangbili mo ng pagkain. Tabako, kumili. Oh, pwede. Tabako. Pero dapat ang unahin mo bigas, pagkain. Asukal. Oo, asukal, kape, gatas. Marami nang mabili yan Ina na asukal. Alam nyo rin po magbilang. Alam din. Para alam nyo po yung ano sukle. Para pag bumibili kayo, alam nyo po yung magkano Alam mo, yung Ina, kung isusukle magkano yan? sa'yo. Ilan yan? 1,000. 1,000. Marami ka nang mabibili dyan na bigas ka ka, ano. Mga tabako sa kaha. Tabako eh. Walang Larina. kamali, walang, dami.
Depan pare. Magkuhan nga kayo buong mga damit niyo bukas. Magdaan ka dito na magkuhan sila ng mga damit. Bukas nga daw. Ay daw, damit mante. Magdala kami ng mga damit na hindi na namin ginagamit. Para may mga gamit. Ay, baka madaling araw sila mag-alis. Alas 7 daw. Madaling araw? Malit na maglakad kung Magbili kayo ng kwan nyo ng pagkain nyo dyan sa daan. Para may baon kayo. Bigas, magbili ka na kasi wala na yun sa bundok. Sardinas. Yun. Oo, sardinas, maulam. Dilata. Salamat Manong Bartek. Marami pang bartek ang dumating. Buhay na. Oh, salamat daw po Manong Bartek sa 1,000. Manong bartek. Bagtek. Okay lang yun ah. Salamat. Manong Bartek. Manong Barotot. Bartok. Yun. Sabihin mo, ina, single po ako, kamo. Babay na. Wala po akong asawa, kamo. Wala akong asawa. Eh. Kung utusan kahit ano. So, ayan guys, pauwi na rin kami. Dahil nag-duty lang kami kasi meron tayong sideline. Bukas, ano na naman. Pakain na naman tayo kay ano naman yun guys, kay Ate Loida naman. Tsaka yung vitamins naman ay kay Kaeloy. Yan, muli nagpapasalamat kami ng buong puso kay Manong Kit sa binigay niyang pagkain para sa mga bata, kay Ate Loida and Sir Robert para sa payong at kay Manong Bartek para sa 1,000 kay Nanay Umba. Ayan, thank you so much po. God bless you more. We love you all guys. Thank you.